So ayan guys, pinipicturean na nila sa likod ko yung Ka-Odo Bros natin sa ano, si Don Mark. Tapos shout out na lang kay John Robert, panoorin mo na lang. John Robert, stay put ka muna. Pagkapit ka kasi. Ikaw naman puro ka ano na. Saan pinupuntahan? Patbar. Anong speed nyo kinukuha yung kurba dyan? Mga ano, sa akin mga 80. 60? 60. Grabe na naman yung 80. Grabe na naman yung 80. So what is up guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Ay, for today's video, sana hindi tayo ulanin. May photoshoot tayo guys sa Jair's Photography. Yan, na-invite tayo para i-shoot ang Odo Bros ngayon guys. So tara, let's go. All start. So ayan guys, kasama natin ang Odo Bros ngayon. Siyempre photoshoot natin ngayon. Ayan guys, samahan nyo kami ngayon. Woo! Artista tayo ngayon ah. Oh my God! Wow! Sana hindi tayo ulanin nga lang ngayon. Woo! Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Odo Vlog here nga pala. Woo! Ayan. So ngayong araw guys, yan nga, sinasabi ko nga kanina, di ba, may photoshoot tayo. Kakayahan pa eh. Dilim-dilim. Sana hindi nga lang talaga umulan ngayon. So guys, yung page pala ng photographer natin is lalagay ko na lang dito sa screen natin yan. Visit nyo na lang. Nag-ano rin yan ng mga kumukuha rin sila sa event sa kasal guys. Kaya yan, check nyo na lang sila guys. Jair's Photography. Sana tama yung pagbanggit ko. Sheesh. Huwag naman umulan. Hayop. Sana all back ride. Yan, sama natin JSXR na MT-09. Pero tingin ko naman dito banda yung ulan. Hindi naman siguro dito. Kaya tara, bahala na. Bahala na papasahan ng ulan. Init ko yun. Tapos mamaya ulan. Ako, trangkaso abot ko dyan. Shoutout pala kay Sir Abet. Sir Abet, yan, ride safe and ingat pag nakasakay ka na doon. Ingat sa'yo sa journey mo doon. Syempre, daanan lang namin si Kyle. Kaya guys, daanan lang namin dito yung damit niya. Patukin mo na. Ha? Alam niya? Alam niya. Taga mo ma. Ha? Taga mo. Kasama yun eh. Kasama siya. Ay, kasama siya? Oo. Kaya lipat tayo dito sa lilim guys. Ayan guys, so isang MT-09 and GSXR 1000. Ayan na, ayan na. Hindi naman nakabili eh. Ha? Hindi naman nakabili. Ewan ko dyan. Tanong mo na lang. Hi. Doon sa retailer no? Oo. Kaliwa. Kaliwa. Sunod ka. Kakarating daw eh. Sunod ka na doon. Tangina, dito yung maulan no. Sana tumulak pa doon yan. Downtown. SM. Doon to sa huwag na tayo mag-Ariliano. Dito na sa may kakano na tayo sa ano, downtown no? Downtown na. Oo. Bubula na naman tayo. Sige, sige, sige. So ayan guys, kinuha lang yung uniform.
Then, let's go na. Ito tayo, boss, coffee. Hee! Let's go! Oh, grabe ulan guys, oh. Huwag naman dito yan. Woo! Yan, shoutout na lang sa inyo guys. And mabuhay kayo hanggat gusto nyo, di ba? Kaya kami, ayan na. Medyo kumukulimlim na. Ewan ko kung magagawa tayong photoshoot ngayon kapag ganyan. Pero sana naman, alam ko mamaya pa ang bagsak dyan, mamayang gabi pa. Sheesh! Grabe, napaka-solid. Punta dito si Joe, kaso sayang di tayo nakapunta, kaya ay sayang talaga. Pero at least naman na shoutout naman tayo ni Joe Moto. Okay na yun? Big shoutout kay Team Moto Vlog. Balita ko na kasi XXR siya. Soon, mamimit ko rin kayo. Sila Miko. Tingin ko guys, next vlog natin, sana may ride na. Niluluto lang nating ride eh. Kaya pasensya na, puro tambay kayo. Wala kaya. Tanggal ng kati na naman to si Don. Buti ba to pumunta ngayon ha? Dami nagagalit sa atin guys. Kinakarera daw natin yung ano, underbone. Ewan ko sa inyo, bawal na ba kayo overtikan? Traffic. Touchdown Dagupan, sir. Sinulat na yung babae. Kinulat ko daw yung babae. Thank you po. Yan na, Muscovy. Ayun na guys, uulan na dun sa ano. Uulan na ata dun, wala kaya. Mapilit ka, photoshoot ka pa. Ligo ka sa ulan ngayon. Tingnan natin guys, kung nandito na yung photographer natin. Hindi natin alam kung anong gagawin natin kung ganito. Biglang bumuhos ang ulan. Wet look tayo nito. Pang Viva Max na tayo ang kuha natin ito. Yan, touchdown Boss Coffee. So guys, touchdown tayo dito sa Boss Coffee. Boss Coffee Dagupan na naman. Yan, sama natin ako the bros. Isang MT-09, isang ZX6R and GSX-R 1000. Hey, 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 hey. Hey. Boss. May tuwan kanina eh. Ha? Narinig ko kayo eh. Dagupan kami.
Wala yan, photoshoot eh, no? Ayun guys, antay na lang tayo dito. Mamaya na lang ulit. Sheesh. So ayun guys, dito tayo sa Boss Coffee nga pala. Photoshoot natin. Photoshoot natin guys ngayon isang TRK 502X ZX6R na syempre sa akin si Toothless. Then MT-09 na Yamaha. Yan guys, kukunan tayo ngayon. Shoutout pala sa Ja-Earth Photography. Yan guys. Kaya kasama natin to mga, mga artista natin ngayon guys. So guys, bali papakita ko na lang yung shot na makukuha dito pagkatapos nilang i-edit. I-edit pa ba yun? Oo, syempre. Hindi pa natin pagka-shot ngayon, hindi pa ma-upload yun. Yun o, in-invite na tayo agad o. Saan tayo in-invite? Sa Kain ba yan? Kala Mayroon daw siya, may classic daw siya. may classic naka Harley. Dito sir, okay lang? Sir, ulitin Kaya natin. pala sir, may shoutout kayo, yung Ay, sir, may plug hello. na kayo. Hello sir, good afternoon po. Dito kami ngayon sa Boss Coffee. Kasama si sir. Anong name nga sir na? Ako po pala si Jazz. Jazz po, Jazz Photography. Pinipicturean po namin yung mga bikers natin. Yan, nilalagay ko na lang yung page nila dito. Ayan, yan. Yan. Oo po. Thank you sir. Thank you po. Colonel pala yun, Colonel. Ito yung artista natin, si Ron J. So yun guys, photoshoot tayo dito. Sana hindi tayo ulanin. Tawag ka. Sana hindi tayo ulanin dito ngayong photoshoot natin ng Autocross guys. Yan, nakita nyo naman sila sir. Ulo. Public servant ka pa naman. Saktong-sakto yung motor mo sa Autocross mo yan. Oo, yung kulay. No? Yellow. Bukas magpaparepaint ako ng yelo. Guys, siya po yung maingay dito sa Boss Coffee. Mayo. Tapos shoutout na lang kay John Robert. Panoorin mo na lang kami lagi. Yan Robert, stay food ka muna. Pagkapit ka kasi. Ikaw naman eh, puro ka ano na yun. Saan pinupuntahan? Pat bar. Tama na yung inom. Yan, nahuli kasi. Hindi ka pinapayagan mag-rides eh. Sabi niyo, wala na nga ako sa Autocross. Titira niyo pa rin ako. So yun guys, mga bago lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and Facebook page guys. Team Motovlog na rin pala yan. Photoshoot muna kami dito. Anong speed nyo kinukuha yung kurba dyan? Mga ano, sa akin mga 80. 60? 60. Grabe na naman yung 80. Grabe na naman yung 80. May ano, book pa dun eh. Sir, sa camera ko blurred ka na. Yan talaga yung gusto niyan eh. Yan talaga yung gusto niyan eh. Pamoto siya. Di mga 60 pwede na? Pwede. Pero kasi kapag 60 parang nakaganon ka lang. Kasi medyo truck ng konti. Aktingan mo muna. Oo, ang mahirap yung motor nakabagi pero ikaw. Motor nakabagi pero ikaw. Guys, coffee break yung mga artista walang iya. Mabuta. Sa Manila eh. Pero di pa siya Artista na Autocross. Kapulido mag ano nun. Marila ka sir, Beginners pa lang. ano, pinabiyahe mo. Hindi, nasa Manila ako dati. Tapos yung tropa, mga big bike. Pati nga yung mga shots, sir. Nirewind ko kay ano eh, kay Sir Riel. Oo. Oo. So plain lang muna. Tapos sa details tayo. Oo. Para pitik to. Bangga talaga pagkuha ng DSLR, no? Ito, dalawang ano, tapos dalawa. Ngayon lang kami tinatamad kasi maulan talaga. Dati halos Pero every week. mostly, ano, Every Sunday. Oh, Ah, then sir, yung mga taga South po. So ayan guys, pinipicturean na nila sa likod ko yung Kaudo Bros natin sa ano. Si Don Mark. Artista ka ngayon, bro. Yan, dito lang naman kami sa Boss Coffee pero mamaya mag-shots na kami sa ano, sa kalsada. Sana mapakita ko ng maayos sa inyo lahat ng shots namin. Then pag na-upload naman na, i-upload ko to sa Facebook page ko guys. So yan, follow nyo na rin yung ano, follow nyo na rin yung Facebook page natin guys. Team Motovlog pala yan guys. Sheesh. So yan, makikita nyo guys, kinukuha na nila. Yan, senyales daw hindi naglilinis ng motor.
parang ano sa na park sa garahe ng isang linggo. Oo. Bilang isang linggo sir. Dami kasing service niyan eh. Hindi ako nakakasama kasi. Hindi, wala lang dito. Nakakadama. Nandito tayo, trick na trick ang araw ngayon. No? Dito naman yung iba, nakapark lang. Tapos ka na, di ba? Chill-chill na lang tayo. Tapos na tayong na-shots eh. Ito maganda yung shots to. kami mga tropa. Oo. Tapos ito kay Colsey. Ganda itong dinikit niya dito. CB4. Pogi guys ang CB4. Pang Robin Padilla ka dyan. Sangin na. Bad boy ang dating mo dito. Talag Coco. Yan, shoutout din pala sa Auto Bros nating wala dito. Jua, yan. Musta Jua? So yun guys, yung MT-09 pala dyan for sale. Magkano MT-09? 699 no? Guys, ano na lang, 250. PM nyo na lang ako. Need funds. 250 na lang yan guys. MT-09. Naka-exhaust na rin. Yan, PM nyo na lang ako. Comment kayo sa YouTube ko guys. MT-09 250k na lang. 250k. Talo pa. Pwede. Pangkapi namin. Sinashot to. Pangkapi lang namin guys. Ayun guys, pagod na yung mga artista natin. Kamusta photoshoot pre? Anong experience mo pre? Yun, the best. Wala akong masasabi sa naging tropa natin ulit guys. Guys, ano pala? Jers Oh, yeah. Photography. Yan, thank you. Ano natin, support natin. Support Yan na si guys. Kuya oh. Ayan si Kuya oh. Sama Ayun, rin natin yun, yan si yeah. Kuya. Sama natin. Ano po? Yun. Jers Photography. Support. Yes, photography. Jers, yan. Yun. Yun, Sa mga the may best. event dyan, kontakin nyo sila guys. Tayo nyo yung mga upload natin sa ano. Saan ba natin upload? Sa Auto Bros. Auto Bros. Pero check natin muna sa page May nila. Facebook page guys eh? Oo. Yes sir, yes sir. Timoto Vlog. Again, guys, thanks pala kay sir. Thanks sa kanila. Po. Follow nyo na rin. Follow nyo. Sir, merenda Sir, muna merenda kayo. muna po Thanks sa inyo kayo. sir. Pre, ano experience mo ng pinophotoshoot? Buti. Artistahin ng Kala ko ako si ano eh. Si Dingdong Dantes. Lalo na naman. Ulit eh. Dingdong Dante. So guys, sana na-enjoy nyo yung vlog natin ngayon. Nakakapagod din. Mas lalo kaya sila, napagod na pagod din. Oo. Nakakapagod maging Nakakapagod nila. Luyok ko. Yung tropa natin, soon to be back. John John Robert. Shout out sa'yo. Shout out Pat pre. Babor. Hot bar pa. Sige sir, thank you. Oh, marami pa tayong project. gusto ko. Looking forward din sir. Thank you talaga sir. So yan guys, tapos na tayo dito sa Boss Coffee. Boss na tayo, napaka-solid itong araw na to. Napaka progress. So yan guys, Auto Bros nga pala oh. Breakfast rides on Sunday. So yan, bounce na tayo. And shoutout din pala dito sa Boss Coffee Dagupan. Dito tayo nagstay ngayon. So yun guys, grabe nga, nakapagod bro. Napaka-solid tong araw na to. Wala ako ano. Kasi babalik daw sila dito. Sige, ingat dyan, ingat. Dito pa siya. So yun guys, kung bago ka lang sa channel ko, ngayon naman ito. Kung bago ka lang sa channel ko guys, subscribe mo na ako. Timoro Vlog nga pala guys. Kaya yan, kung gusto nyo ng mga ride at ito, mga motorcycle club, yan. Sa tabang channel kayo, Timoro Vlog yan guys. Sheesh. Shout out. Sir. Let's go.
Natapos na rin yung photoshoot natin. Thank you kay Sir Jers Photography. Yee! Yan, shoutout sa inyo and big thanks talaga. Baka solid ng kuha natin. Lalabas natin yan sa page natin, guys. Let's go! So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog ko ngayon, guys. See you next vlog, guys. Timora Vlog. Subscribe tayo, Timora Vlog. I'm out. Let's go. Bye-bye. See you next vlog. Going down.